mga palatandaan ng isang malnourished na bata. Sa kalasan ng mga malnourished na bata, talagang malapit sa sakit kasi yung ang mga katawan nila para panlaban sa sakit, hindi nila natanggap ng katawan nila. Unang-unang nagiging dahilan ng malnutrisyon, lalo na sa lugar na katulad namin na maraming mga baryo na hindi nararating ng kuryente, nag-aasawa ng maaga, nag-aanak na kulang ang kinikita, nagiging dahilan ng malnutrisyon lalo sa maraming anak. Ay ang kapabayaan ng magulang na kulang ang panahon para matutukan. Maglalagipulong taong gulang pa lamang si Jennifer nang siya'y mag-asawa. Sa edad na 25, tatlo na ang kanyang supling at madadagdagan pa. 7 buwan na siyang buntis, subalit pilit pa rin kumakayo. Kaya po ako nag-asawa gawa ng wala rin kumakain pamilya ko, mga magulang ko, wala rin pong maibuhay sa amin. Yun nga po, hindi ko alam, mag-aanak nga po, wala pang gamit, wala pang pambahid sa pag-aanak. Yun nga po, iniisip namin. Kaya madalas, asuka lamang ang ulam na mag-anak sa panghalian. Kasi nagkakasalangan po namin, pambilang bigaw. Araw-araw, mabili lang ang 2 kilo. Hirap po lang ang buhay. Ang anak nilang si RJ, 8 kilo lamang ang timbang. Halos triple ang baba sa normal na bigat ng isang batang 7 taong gulang. Doble naman ang layo ng agwat ni Angeline sa normal na bigat ng 5 taong gulang. Ang payo ni Jennifer sa mga gustong sumunod sa yapak niya. Huwag muna sila mag-asawa kasi mahirap na yung mag-asawa. Lalo na magiging asawa nila. Kung tamad pa, lalo sila mahirapan. Foundation na magustan at napalawak ang kaisipan ng mga magulang sa tama pagpapakain para sa mga anak. Samantala, ugars na bata sa bahay ng pamilya, itinagawa po ang proyektong Feed a Child doon, kaya bukas abangan po ninyo ang unang araw ng pagpapakain sa mga malnourished children sa Pilipinas. Kasama ang anak kaya nila rin